Pekpek. Pakpak. Bola to sa. Nakaruhay, nakaruhay. Hanapan pa Kauray. ng bola. Oh, sige. Kauray lagay, kauray. Okay, dribble. Nag-dribble si Palkatan. Oh, si Rap-Rap naman, si Rap-Rap. Shoot, baby, shoot. Bigyan mo kaya, Piap. Patikala, Si Rap-Rap naman. Ay, yamat Ang ng bola, pagkayo. jumot, ang bola. Palakpakan kay Patrikela. Oo, si ano, Gab. Palkatan. Si Rael. O, si Toto naman. Si Rap-Rap. Si Palkatan, nasa, kinakay Palkatan ang bola. Nakay Palkatan ang bola, nag-shoot. Hindi tumitira si Balmes. Gab, tawan kay, Rael. Si Rael Ray. Ha? Yamat. Oh, nag-shoot si Palkatan. Ang galing ni Bastos ka Palkatan. talaga kalaong. Malakas na palakpak Toto. para kay Palkatan. Si Yap Ray, si Yap. O, ikaw Ray, Toto. Oh. Shoot. Na ang bola ay nakay Patrikela. O, shoot. Yan na. Shoot. Shoot na si Patrikela. Oh. Yamat Hindi ng siya min. Pakpak. Si Balmes ay hindi na daw sasali. Oh, mintis. Oh, Yan. pakpak. 3 points. Oo, Palkatan. Oh, go. Pakpak. Ang bola ay nakay Palkatan. Oh, Palkatan. Sumot. Oh, kay Padre Kayla, dali. Patrikela. Okay ba? Si Balmes. Sunatahe ang ini, sunatahe ang ini. Ato mamudan. Game and say man. Oh. Naglalaro na naman si.